Kasi bayo mabalay niya ako Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo sa SM City Pampanga para i-cover ang kanilang stop-up market dito sa tapat ng mismo ng KFC at ng Bread Talk. So ito yung pinaka entrance guys, kung gusto nyo makita yung mga stop-up market nila. So yung pinakapalatandaan guys, Bread Talk and then yung KFC. Ang makikita nyo dito sa may stop-up market ng SM City Pampanga, so ito, card holders and keychain, Flat Concepts, The Bakers, Isa Maui, Lekas Superfood, Made by Pearl, Pau TY Cakes, Rapa Cookies, Sweet Kitchen, and then yung Wrap It Out. Supportahan natin kabalen yung mga kabalen natin na may mga small business, online business, and then mga dedicated entrepreneurs dito sa stop-up market ng SM City Pampanga. Check na natin yung mga stall nila para makipagkita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga in-offer nilang mga items dito, goods or etc. Tara, unang check natin kabalin nito mga card holders and kitchen. So kasama natin ngayon si Sir Ras. Ano po yung mga products nyo dito? Meron po kami mga dito sir, mga card holders po. Tulad nito, carbon fiber 100% po. Meron po kaming natural woods, iba't ibang klase ng wood sir. Dito po mga metal din siya sir, metal lang po. At ito lahat ay RFID blocking po. Okay. Meron naman po tayo dito na ano sir, genuine leather, cow or horse po. And then dito meron kayong mga Key holder and keyholder, keychains, yan. mga genuine leather din sir. Genuine leather, ayan guys. So ayan. Ito, pang ano to? Sa near view mirror po ng kotse sir. Rear view mirror. Isasabit lang siya dun sir sa near view mirror ng car. And then may available din kayo mga ano dito sir, no? Mga cups. Yes sir. Ayan sila kabalen. Naghanap kayo ng mga cups, keychains, card holders, ayan. And then key holders. Kompleto dito sa card holders and keychains. Good afternoon po kabalen. Pwede kayo pong masyal kening SM Pampanga Startup, kening kaya kaming card holders and keychain. Akit yung antuin kaya kayong pantunan, kening kaya kaming store. Salamat po. Next natin check kabalen nito nga Crad Concept dito sa Stop Up Market. So kasama natin si Ma'am Joy. Siya nga papaliwanag sa atin kung ano ba yung mga ino-offer nilang mga products dito. Ma'am, ano yung mga products nyo? Sir, meron po tayong mobile stand, good for online class po na magagamit po sa, lalo na po yung mga nag-multitask na student po, gano'n. So pwede siya. Try natin ito. Sir. Ayan siya, no, kabalen. Kung naghanap kayo ng mga yan, mobile stand, so pwede. May ready mirror po tayo, and spoon and fork po, holder. So mostly mga wood, mga products po, talaga. sir. And then dito ma'am, May book stand din po tayo, or Bible stand po. Bible stand dito. And then dito ma'am, available din mga lahat ng to. Yan po yung mga sample, sir, pero pwede po kami mag-customize po. Customize. Opo, basta mag-send lang po ng mail sa amin. May Facebook page kayo ma'am? Yes po, sir. So yan, Clad Concept. Yes. Okay mga kabalen, so pwede nyo pong i-check ang aming mga products sa Facebook page na Flat Concept. And pwede po kayo mag-visit sa SM Pampanga para i-check po ang startup o pa pong mga product. Dito naman tayo sa Pau Tea Cake. Siyempre kasama natin si Ma'am Jasmine. Ayan. Ma'am, ano ba yung mga products na in-offer nyo dito sa Pau Tea Cake? For dogs po, cakes and cupcakes and cookies. Ayan, ito mga cookies. Ayan. And then, Meron din po tayong mga party hats and bow Oh. ties. Then mga balloons, party balloons. so ito, nag-offer kayo ng per piece. Yes, sir. Per dalawang piraso. Pero meron to, no-offer 15 sila. pieces. 15 pieces, 1 box. And then dito ma'am, A half dozen cupcakes.
Cupcakes para sa mga dogs din. Yes po. Yan sa mga puppy lovers yan. Mga pet lovers yan. Punta na kayo dito sa Pouty Cakes dito sa Stop Up Market nila. Ito ma'am, customize. Yes po. Pwede kayo magpa-customize dito kabalan, no? Kung gusto nyo. So punta lang kayo dito sa mismong area nila. And then ito yung sa Pouty Cakes, sa cake menu nila. Makikita nyo naman sa pinakaharapan yan. May pau, design cakes, round cakes, full cake, full face cake, cupcakes, and then Pouty Cakes, and then yung face cakes nila. Ayan. Okay. Please follow our Facebook page at IG page. Pouty Cakes, yun. Mga kabalen, visit us as ground floor SM Pampanga. At sabi lang po kami ng Bread Talk at KFC. See you here! Dito naman tayo sa Made by Pearl. Siyempre kasama natin si Ma'am Joanne. Ayan. Ma'am, ano po yung mga products ni Made by Pearl? Meron din po tayo mga napkin, panty liner, tapos mga napkin, face mask, then hair clip po. Meron din po tayo mga lanyard, pwede sa face mask. So may mga lanyard sila Yes po, kabalayan yan. sir. Tanong ko ma'am, itong mga panty liner na to, ano to? Ayan po yung mga washable na hindi na po pinatapon para sa mga eco-friendly na. Paano So- katanong po tayo kay Mother Earth? Washable. So ito guys. So nakakatulong na tayo sa nature. Hindi sila disposable. Washable sila guys. So naghahanap kayo ng mga panty liner. Yes po, Yan. tsaka mga napkin po. Pati face mask ma'am, washable. Opo. Ito, may mga face mask din. Dito kay Made by Pearl. Ayan, sa ganyan. Marami din sila mga products na available dito. Kenny Kabalen, mangyarita mo kay Startup Market at SM Pampanga. Kenny na, salita na! Next natin si Jack Cabale dito nga, Rapid South. So nag-offer sila niyan, Cold Batterol. Kasama natin ngayon si Sir Nino. Sir, ano ba yung in-offer nyo? Ito. Meron tayong cold batterol dito. Then meron din tayong cold batterol, batterol base. Batterol paste. Base. Base, ayun. Magkano to sir? 95 pesos. 95 pesos yan. So yung lagi nating ininom na hot Batterol, available na ngayon sa cold guys. So ilalagay lang sa may freezer, Yes. sa ref, sa chiller yan. And then syempre, pwede na nating inumin. Ayan siya. And then nag-offer din sila ng itong mga sauce and May dips, sauces no? din po tayo, sir. Mm. May garlic aioli, lime crema, tsaka rapid house salad po. Meron din po tayong Facebook page. Visit nyo po, Rapid House Kitchen po. Mga kabalen, di ka na, dito ka na. Punta ka na dito sa Startup Market sa SM Pampanga para matikman nyo ang cold batterol namin. So ito pala, nalamin naman natin kung anong ino-offer ng D-Baker. Siyempre kasama natin si Ma'am Jiban. Ayan. Ma'am, ano yung mga products nyo? Ito po yung cookies natin, my classic, choco walnut, tsaka triple chocolate. Ayun. Then, ito yung Nutella brownies natin po, tsaka banana bread. Ito yung bestseller natin po, sir. Ano ito ma'am? Basic cake po. Ito yung Basic laman niya. cake. Ayan. So, ito yung nasa pinakaloob niya. Yes. So, 2 sizes siya ito. Apat po, sir. Apat, okay. Party pan, loaf pan, jar, tsaka tin can po. Okay. Dito ma'am, may nakita ako. Nagko-customize din kayo. Yes po. Just visit our Facebook page, Dave Bakers, and sa Instagram po, Dave Bakers. Pwede po kayo pumunta dito sa SM po. May store na po tayo dito. Sa Dave Bakers po, we have DC cake. Moist chocolate po siya, tsaka yung bestseller natin na cookies. Brownies, tsaka banana bread. So, ito guys, check naman natin si Rapa. Kasama natin si Sir Maiko. Maiko, yan. Sir, ano ba yung mga products ni Rapa? Ito sir, mga cookies. Meron tayong campfire s'mores, Yan, Campbell S'mores, tapos chocolate cookies. chip walnut, and cool chip dark, and Caesar caramel walnut. And then ito mga to sir, ano siya? Mga cloud chocolate chocolate cookies. So nakaano na sila, nasa... Nakapack. Okay. And then ito rin yung mga cookies. Same lang din dito, ibang flavor. Ibang flavor. Messi S'mores Bites. Yes. So, ito naman sir, ito yung nasa pinaka-menu no. Yes po. Ayan. And then, ano ito naka-box sir? Ano to sir? Box of 12. 12 Ng pieces. cookies? Yes po. Okay. 12 pieces. Pag ipalo na po yung Rapa Pampanga, ini-invite ko po kayo dito sa SM Pampanga, Rapa Cookies.
So next natin check kabalen itong Leka Superfood, Good Food plus Good Mood. So kasama natin syempre si Ma'am Angel. Siya yung magpapaliwanag sa atin kung ano ba yung mga ino-offer nila dito sa Leka Superfood. Ma'am, ano yung mga products nyo? Marami po tayong product like garlic, cajun, smoked barbecue. Pero yung best seller namin is cajun. Pwede siya sa seafood or any kind. Spices po. Spices. Yung ano lang po natin is chia seed, pang Yan. diet. Sa mga mahilig sa refreshing drink, so pwedeng ihalo to. Yes. Himalayan salt. Himalayan salt. So ito, pang-alternate ma'am. Yan. Sa LT mga po siya. LT. Ayan siya. So Himalayan pink salt kabalen kung naghanap kayo. Meron dito sa may top-up market ng SM City, Pampanga. Ma'am, magkano naman itong mga spices nyo? 159 po per bottle. If bibili po kayong 6, makuha nyo siya ng tigwa 100. Bali 600 po to. Para free na po yung dalawa natin. So ang laki ng titipid nyo kabalen kapag itong box of 6 yung kinuha nyo. And then sa mga chia cheese sa itong Himalayan, 99 pesos. 99 pesos. Okay. Kabalit, kung naghahanap kayo ng spices, punta na kayo sa Startup Market ng SMC Pampanga. Natin check kabalen itong Sweet Kitchen House of Dessert. Siyempre kasama natin si Sir Red. Siya yung magpapaliwanag sa atin kung ano ba yung mga in-offer nila dito sa Sweet Kitchen. Ano yung mga products nyo, sir? Ito po, meron kaming strawberry stuffed donuts po. Then meron din po kaming cream cheese po. Cream cheese. Okay, nice. Hindi ito? Mga Then, donuts. Mga donuts po at saka mini cakes po. Ayan kabalen kung naghanap kayo ng vanilla flavor, strawberry cream, Oreo bomb, and then yung leche flan. Magkano to, sir? Ayan po, may 65 pesos yung Ay, vanilla ito. po. Okay. Tapos to, 75 leche flan. Meron din po kaming mga mini cakes sir. So, ito mga mini cakes nila. So, Shortcake. leche flan, blueberry, so caramel, tapos stretch leche cake. So, ito yun, sir. Yes po. Yan. Ito yung blueberry cheesecake. Tapos ito yung strawberry shortcake. Yes po. Ayan. Saka may mga cakes din po kami na Customize. i-follow na lang po kami sa Facebook, Sweet Kitchen, Home of Dessert po. Mga kabalen, visit na kayo po Kening Startup Market po. Let's check natin kabalen itong Iza Maui. Siyempre, ayan, kasama natin si Ma'am Heidi. Yan. Ma'am Heidi, ano yung mga product nyo dito? Product po namin cashew and pulveron. Pulveron. Mga cashew ito, ma'am. Yes po. So, ito, mga nakapack and then, Butter. okay, may nakabattle. So, ito yung mga prices nila kabalen. Yes po kasi po, ito plain lang po siya. Then ito po, Flavor. meron po siyang Himalayan salt. Then full po yung pagkakasil niya. Okay. So, ito, hindi sa full yung pagkakasal. Yes po, plain lang po. Okay. And then dito, ma'am, Dito naman ano ba po yung kakaiba sa pulveron? May ano? No added Isa sugar Maui. po siya. No added sugar. Then marami po siyang benefits sa katawan. Tulad po nung no cholesterol. Yung bawas po siya sa cholesterol, sa high blood. So, meron din siya, ano ma'am, cashew. Yes po. Yun, cashew, pulveron talaga Yes siya. po. Ayan siya, kabalen. Yung po yung ano po namin, best seller po namin sa pulveron. Yung ano po nila, almond cashew and cookies cashew. Ito, may ibang flavor pa rin pala sila, kabalen. So, may cashew. Ano to, Maca pulveron po. Maka pulveron, flaxseed. So, meron silang almond na cashew pulveron. And then, cookies and cashew pulveron. Follow on Facebook, Iza Maui, Pastries and Delicatessen. Kabalen, kung gusto nyo pong matikman ng cashew and pulveron po namin, punta lang po kayo dito sa Startup Market of SM Pampanga. Kakatapos lang natin ikutin kabalen itong Stop Up Market dito sa SM City, Pampanga. So yun guys, no, pasyalan na natin itong one-stop shop. Bisitahin na natin yung mga andito sa Stop Up Market tulad ng card holders and keychains, Flood Concepts, The Bakers, Iza Maui, Leka Superfood, Made by Pearl, Poti Cakes, and then Rapa Cookies, Sweet Kitchen, and then yung Rapid Tout. So yan guys, napakaraming mga products and goods na makikita dito sa Stop Up Market ng SM City, Pampanga. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, i-share nyo na itong video to para malaman ng ibang kabalen natin dyan
itong mga iba't ibang goods na makikita dito sa Stop Up Market ng SM City, Pampanga. So, Tirana Vlog, peace out.